Honda Flash S na scooter. Bali 4 na taon na siyang stock. At titingnan natin kung mapapa-under ko siya. Kung mapapansin nyo, wala siyang kicker. Kickstarter, wala siya. Bali yung papagana lang dito is yung start button o yung starter motor niya. So ano ba dapat ang unang gawin para malaman natin kung aandar pa ba ito o hindi na. At simulan na natin. So, bali ano ba dapat natin unang tingnan para malaman natin kung aandar ba siya. So unahin natin itong spark plug syempre. Yung spark plug, ignition coil at yung carburetor. Kaibahan sa ganitong scooter, wala na siyang CDI. Parang katulad siya nung sa mga 2-stroke. Yung labas ng Honda Matic scooter. Unahan lang. At kailangan gagana yung motor starter niya. Kasi yan lang tayong papagana dyan. So, try natin panda rin. 1 hour later. Nakabit na natin to. Nandito naman yung kanyang ground. Yun guys, ito na, nakabit na yung ano niya, yung ground niya. Ito yung ground niya, nakabit na sa ground ng battery, tsaka yung positive nakabit. Ngayon tatry natin kung, kasi wala na siyang ignition switch o hindi natin siya ma-start button, wala na yan, wala na rin lahat. Bali i-re-recta na lang natin. Bali meron ditong kulay pula, sa tingin ko ito yung kanyang supply ng, ito yung main ano niya, supply ng sa starter, siya magbibigay sa battery para gumana yung starter motor natin. Motor. Yun. Meron. Tignan mo natin kung meron siyang kuryente are. So, try natin. Pakita mo dito. Yan. Para malaman natin kung may kuryente siya, ilalayo mo siya ng kaunti sa spark plug. Yan. Yun. Meron siyang kuryente. So, bali hindi pa siya umanda. Ngayon, titingnan naman natin tong spark plug niya. Yan. Tingnan natin spark plug niya. Ito. So, ayan. Bali yan, basa yung kanya spark plug. So yan to, yung basa na yan, yun yung gasolina. Yan, gasolina yan. So ibig sabihin, gasolina na may langis. So ibig sabihin, okay yung ating carburetor, hindi naman siya barado. Tignan natin to kung mayroon siyang, o kung kuryente, o maganda ba yung kanyang supply. Kasi dapat malakas pa yung supply niya para umanda siya. So idikit lang natin dito sa body niya. Yan. Dapat ito lang yung malapit siya sa body. Kasi pag ito yung nakadikit din sa body, hindi siya, wala ka makikitang spark dito pupunta. Wow! So ayan. So yun. Wow! Ayan, medyo malakas pa yung kulay blue. Kabit na ulit natin guys. Try na ulit natin kung andar ba siya talaga. Try natin kung andar ba siya. Tama lang. Wow! Yun.
Bali na lubot na yung ating battery. Kaya charge ko muna saglit. 1 hour later. Bali dito sa kanyang karburador, ayan, makikita mo. Tulong-tulo siya, ibig sabihin nag-overflow. Yan. Yan yung problema natin. At meron siyang putol na wire. Yan, no? Putol, ibig sabihin, hindi ko alam kung saan to. Yan. Parang sa supply din siya ng hangin. Yan. Pero titester natin ito mamaya-maya kung may supply ba siya. Yan dito. Yan. Tingnan natin siya kung mayroon siyang supply. Balitan lang natin. Yan. Lagyan natin yung clip sa ground. Yung battery. Tapos ito sa yellow. Wala siyang supply, no? Tahan dito. Ngayon, lipat naman natin siya sa kabila. Yung clip sa positive. Ayun. Umilaw siya, ibig sabihin ground, supply, and ground din ito isa. Pareho silang ground. Try na ulit natin sa pandar. Bam, bop, bada bop, boom, pow. Ayan. Bam, bop, bada bop, boom, pow. Oh my God! Wow! Sobrang kapal na ng kanyang natandar na natin siya. Basta lahat ng supply niya ay gumagana. Yung spark plug, yung carburetor, ignition coil, yan. Ibig sabihin yan, naka-under yan. Gumagana lang siya lahat. Yesterday. Kaya pala siya nag-overflow. Gawa nitong wire na to. Kasi ito pala yung pinaka-choke niya. Kumbaga sa manual, ito yung choke niya. Pero ito, dahil automatic din siya nag-choke ng kanya. So kapag itong wire na ito ay tanggal o iwalay, kumbaga parang malakas siya sa gasolina. Mag-overflow talaga siya. Kailangan nakakabit talaga to. At saka ito yung nagbibigyan ng lakas ng hatak ng motor natin. Kumbaga pagka nag-revolution ka, mas mabibigyan niya ng, kumbaga mas malakas yung papasok ng hangin. Kasi para siyang meron din siyang karahim sa loob. Pag nag-revolution ka, tatakip yun dito sa kanyang dito. Yan. Meron siyang karahim dyan. Nandito yung butas niya. Yan. Yan, ito yung butas niya. Pumapasok dyan yung hangin. Nag-revolution cut, yung ngipin dito sa loob. Yun, parang meron siyang butas dyan. Yung anong yan, tatakluban niya para yung hangin dito siya lahat diretso sa butas na to. Sa butas lang na ito, hindi dito sa mali. Kaya dapat talaga nakakabit. Kaya pala may air pandar. Yun lang. Try ulit natin pandarin. I-start ulit natin. Kaya didikit ko lang yun dyan. Bubahin mo kagat. Yesterday. Nandito na lang.
subscribe sa ating channel at pa-like na din, comment, tsaka share para sa susunod na video. Salamat.